Good morning mga ka-sisters, ka-brothers. Nandito po ako ngayon sa may Balinan Nagkabaw. May pupuntahan kami ng mama ko. Ayun, ang hirap ng daan dito guys. Saan ba ko dadan? Ito po yung bugnay. Ang dami, tingnan nyo. Oh. Sarap to guys, promise. Tikman nyo. Kahit pagkain to ng langgam, pero masarap to, promise. Ay, ito pala yung danan namin. Papunta ng bahay kasi may pumuntang importanteng tao doon. Tapos, kailangan namin puntahan para makuha maraming mga bayabas dito, guys. Maraming mga bayabas. Tapos, sunset na, guys. So, very nice. Ayan, mga kasi. Ayan. Maganda siya. Ayan. Oh, ayun ang mga sisters ko, brothers. Ito po yung basakan na hindi pa na natatamnan kasi walang tubig. Ayun. Ayun, ito yung kamasin nila. Ito yun. Tapos pumunta naman tayo doon sa manihan. Ipatingin ko sa inyo kung anong forma ng mani. Ang pagtatanim dito. Ayan, ito po yung mga mani. Ayan. Ayan.